Wow. Totoo nga. No. Grabe. Walang ka-effort. Wow. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Quezon City dahil titikman natin ang sikat at rank 1 na crispy pata dito sa Metro Manila. Ang crispy pata ng Livestock Restaurant and Bar. So mayroon silang bago ngayon mga studio na spicy crispy pata. Sabi nila dito, sobrang lambot daw ng crispy pata nila. Parang melts in the mouth crispy pata. Sobrang excited ko na dito mga studio. Di natin patatagalin to. Let's go! Wow! So ayan na po mga studio, grabe po. Tingnan nyo po ang kulay ng crispy pata. Yan, texture pa lang, mukhang masarap na mga studio. Ito po ang kanilang spicy version mga studio. So bago nila to. Dati kasi regular lang ba. Ngayon mayroong spicy. So pinili ko talaga yung spicy. At mayroon din po silang ganito po. Ito po yung chili garlic. Tsaka ito naman yung chimichurri. At ito po yung sundae sauce. Mayroong toyo at suka tsaka onions. So tara mga studio, hindi natin patatagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara po, kainan na ito mga studio. Ang Livestock Crispy Pata mga studio ay rank number 1 sa Spot.ph dito sa Metro Manila. Excited na ako dahil sobrang lambot daw talaga ng crispy pata nila at nahihiwa lang gamit ang, ito po, popsicle stick. At tingnan natin kung totoo ba yung balita dito. Dito na ba eh? Wow! Totoo nga. Grabe mga studio. Yan. At parang sobrang lambot. So hindi na ako makahintay mga studio. Titikman na natin to. Paka-paka mo lang. Kunin natin itong balat siyempre. Tingnan nyo po. Uy! Let's go! Kain po mga ka-studio. Mayroong kick ng spicy, tsaka kahit malambot siya, crispy siya. Ang masabi ko dito, kahit walang sausawan, sold na ako dito eh. Masarap na talaga. Yung pagkalambot niya, tingnan natin. No. Grabe. Walang ka-effort. Tingnan nyo naman. Tsaka nagbumoy siya sa loob. Wow, mga studio, grabe. Wow! Mainit pa, pero talagang, ang lambot talaga. Nanuot yung lasa niya sa loob. Tsaka yung anghang niya, meron pa rin ba? Ito yung balat mga ka-studio, lagyan ko ng chili garlic. Yan. Wow, panalong-panalo to. Kain po.
Yung dagway kanon. Dito tayo sa tuyo. Yan talaga yung masarap na crispy pata. Yung crispy on the outside ba. Tapos, juicy at saka super lambot inside. So yan yung masarap na crispy pata mga studio. Yung pagka-spicy naman niya, tamang-tama lang din naman. Sa sobrang lambot niya, yung mga collagen ba? Ang sarap na po. Dito naman tayo sa chimichurri. Meron tong olive oil, tsaka meron ding red wine to. Onion, garlic, at saka spring onions. Ayan. Tikman natin. Grabe po, toong masarap talaga yung pagkain na dito. Sa Livestock Restaurant and Bar. Hindi magra-rank, number 1 yan kung hindi masarap mga studio. Panapos, masarap na malamig na Pepsi. Sidokot bugnaw yun. Grabe, panalong-panalo dito sa Livestock Restaurant and Bar. Dito po sa Quezon City. So, ang exact address po, ilalagay ko lang po dito sa video na to. At saka, yung page din po nila para po madali nyo pong mahanap. Maraming salamat po sa lahat ng nood, sa may-ari ng Livestock. Maraming salamat din po. At sa lahat ng mga staff na dito, sobrang babait po. So, hanggang dito lang ako mga studio. Patuloy pa akong kakain. Pero puputulin ko na itong video na to. Maraming salamat. Sana po nag-enjoy kayo sa ating kainan dito sa Manila po. Manila Food Tour. Marami pa pong aabangan. God bless po sa lahat.